Yan, may bago na namang i-build yung boss natin. Boss Amo. Yung boss senior tech natin, Ryzen 7 ulit. PCBUILD. Yan, pag sobrang dami na. Tapos na po natin kabit yung mga parts na kinakabit natin sa motherboard. Ngayon, open natin yung case para makabit na natin yung motherboard tsaka yung PSU. Ngayon po, lagyan na natin yung motherboard sa case. Lalagyan na po natin yung power supply para mabilis. Ngayon po, lalagyan natin yung CPU fan. CPU fan. Yung fan ng case. Ngayon po, mag-cable management na tayo. Go. Go gadgets number 1. Thank you, sir.